Ayun na, yan na yung gas. Yun o, bago. Huwag kayong bibili sa iba kasi sa akin nahanapin yan. Pandarin mo nga, tol. Tingnan natin. Kung ayos. Oh, baka ano. Ayun mga kabiyaya, yan at magbablog ulit tayo, no? So punta tayo kay Ate Maricel, ready na si Biyaya. Ito yung mga dadalhin natin kay Ate Maricel. Timba, yan, sponge, kandado, planggana. So punta muna tayo dito sa prison. Kung may pinagkakaguluhan nila dito. May pinagkakaguluhan nyo dyan, ha? Ano yan? Tol, nangyari? Change oil? Change oil yan? Kami muna ako ngayon eh. Ayan, bumili ka na yung ganyan ng ganito, oh. Ang paano yan dyan sa oil sa makina. Ito, yan, binibenta to ni Tol Sardinas. Engine protector. Ayan. Humusok ba, humusok? Musok, yung musok. Humusok yung nguso. Hatit yun. Humusok ang nguso ni Kenneth kasi ayaw mandar ng motor. Ayan, lagyan natin to sa ano. Lagyan natin to sa motor ko. Wala akong stock eh, bigyan sana kita eh. Ayan, sa mga nais umorder, order lang kayo sa ano, Aero Metal Guard main. So yun. Ha? Ano? Di ko narinig yan, sabi? Shoutout sa Rusi. May shoutout po sa Rusi. Pinahirapan yung tropa namin, no? So yun, lagyan natin si Biyaya nito. Para mas maganda yung takbo, lalo kaka-change oil lang nito eh. Yan. Ang dumi. Ang dumi ni Biyaya. Yun, balog lang konti. Lagay natin. Ba? May ano? May takip pa. May takip pa na isa. Nakba. Yan, sa mga nais umorder nito, PM lang kayo sa ano, sa Aero Metal Guard main o kaya sa Facebook page ko. Alright. Sige, dana boss. Lagay na natin ang langis ni Boy Sardinas. Sana hindi matapon. So counted naman. Na shoot guys. Shoot na shoot. Pampano kasi to? Pampatipid ng gasolina, pampaganda ng hatak, tsaka ano din, pampaayos ng makina. Ano ginagawa dyan? Lagyan na natin to. Madungi si Biyaya ngayon kasi maulan dito sa Taguig. Ayan guys, naalis na tayo. Tensya na, medyo magulo yung ano at mahina yung ano. Pandarin na natin. Naku, nakaka-lock pa pala. So alright, alis na tayo guys. So yan, poging-pogi ni Biyaya ngayon, no? Kaso yung mga gulong puro putik. So yun, mag-aatid tayo ng, kasi baka hindi naliligo sila Ate Maricel. Baka hindi pa naliligo simula kahapon. Hindi ko sila nadalhan kahapon ng timba kasi umulan ng malakas, so hindi na ako nakalabas ng bahay. So kasama ko itong mga kapatid ko, total malapit lang naman dito yung sa amin. Kasama ko si Charles at si Clarence. So yun, nalisa tayo. Baka maabutan pa tayo ng ulan. So sana naman pagdating natin doon walang bad news, no? Mahirap na kung nagka-bad news doon. Isang araw pa lang silang nakatira tapos bad news na naman agad. Ay naku po, huwag naman. Mahirap magka-bad news. Sana huwag walang bad news pagdating natin doon at sana good news lang at sana magkasundo yung mag-ina, no? Hindi sila nag-aaway-aaway doon. Yan. Daming hams naman dito sa Pilipinas.
Hams-hams pa kasi. Nag-hams-hams pa kasi. Bagay. Maganda nga naman pag may hams. Traffic na naman. Yun, nakalusot tayo doon. Traffic yung pangkaya. Naku, sarado yung bibili ng ano, ng gas. Saan tayo bibili ng gas dito? Bilang mo sila ng gas kasi para may lutuan sila doon. Saan tayo bibili ng gas nito? Paktay. Ayun nga pala, may nagbigay nga pala sa akin ng ano, may nagbigay ng number sa gas kanina. Ayan, shoutout sa'yo kung sino ka man, kuya. Napapanood niyo daw ako sa YouTube. Shoutout sa'yo kung nanonood ko ngayon. Nakalimutan ko tanongin ko anong pangalan mo. Nakalimutan ko yung pangalan niya. So yun, malapit na tayo guys. Yung alang may truck. Naku. Naku po. Nalaglag si ate. Si ate nalaglag. Wala na, iniwan na. Yak na yan. Oh, iniwan si ate. Takbo! Takbo! Ay, hindi tumakbo. Hindi tumakbo si ate, naiiwan tuloy. Naiiwan si ating. Oh, nandito na tayo kay Ate Maricel. Yun. Ano kayang ginagawa nila dumagina? Ay, baba na kayo. So yun, sabi ng kapitbahay, wala daw dito si ate. Paktay tayo dyan, wala na naman dito ata. Yan, sino dito? Tao po! Tao po! Ba't gulat na gulat ka? Ba't amoy sunog na sinaing? Ha? Akala ko sa inyo yun eh. Asan si mama mo? Akala ko, sabi nung kapitbahay, hindi niya daw nakikita. Hindi lumalabas. Mabuti naman. Balik ka dito. Asan? Ay naku, tulog na tulog. Ate, kamusta? Magdamit ka. Si mama mo, pinagdadamit ko. Kulang mukhang eto, palanggana. Oh, baka mo nga. Palanggana. Oh, lang yan. Lagayan ng sabon. Tabo, sponge, brush, timba, tsaka lagayan ng marumi. Oh, yung request mo. Ba't nakatagilid dyan? So, sarap ng tulog te ah. Kumain na kayo? Ha? Anong ano nyo? Ba't hindi mo alam? Ha? Ba't di niya alam? Bayaw ko doon. Katapos ka. Anong ulam nyo? Anong ulam nyo? Ayun, almusal lang. Almusal lang ba yun? Almusal na pa masayin? Ano oras na ba yun? Mga nagugutom. Alauna. Ha? Dito ka ba? Parang kukunin ni St. Peter dyan eh. Abali, alauna. O ba't almusal po? Almusal lang yun. Alauna na pala. Hindi naman. Alauna lang wala? Ako na ba yun? Magdamit ka, tol. Magdamit ka. No. Eto, tapos ano, sama ka sa akin. Papagasan natin to. Ano tong kinain nyo? Pastil? Yung ganun nga lang, kaya nga sabi ko, almusal lang yun, kakapiranggot na kanin. Ano yun? Ano yun ang magkapap? Kasama mo yan, kuya? Mga kapatid ko yan. Kapatid mo yan, mukhang chick mong Bombay. Oo, mukha naman ng Bombay ah. Yan, ano natin yan, wait lang, natawag tayo dun sa ano, sa gas, order tayo. So order tayo dun sa kaninang nangingi ng sticker sa atin. Shoutout sa'yo, yan. Makikita ka na ngayon sa vlog, mapapanood ka. So tawagan natin, sana. Paul, yun pala, si Paul pala ang pangalan niya. Si Paul Gasol. Paul Gasol yung pinangalan ko eh. So tawagan natin, no? Sige, Michael. Wala, busy. Tawagan natin. Yan, nagring. Sumagot ka. Pag di ka sumagot, ay nako, ay sumagot. Yun, sumagot. Hello, boss. Si Jay Guevara to, yung vlogger. Ikaw ba yung kaninang nakausap ko? Opo, sir. Yun.
Ito, naka-vlog ka ngayon. Mananalo ka ng wawawin. Joke lang. Order ako ng super kalan, sir. Sir Paul. Saan ba kayo, sir? Dito sa may sandok, sa may pulong candy. Sandok na Sa may sandok? Sa may sandok. Bali, salubungin na lang kita sa labas. Basta, pasok ka lang ng konti. May kita ka ng maliit na parang palengke. Pasok ka lang doon sa iskinita. Andun na mismo yung motor ko, yung tanda mo naman yung motor ko eh. Saglit lang. Yung kasama ko na siya na magkakasya, sir. Sige, okay lang. Out na ako eh. Paut ka na ba? Kasi out ko, sir eh. Ha? Oo. Ikaw? Sandok dyan sa may sir. Pagpasok sa may tali ko pa dyan. Makikita mo yung ADB na motor. Sabihin mo sa kanya kulay red. Andun lang ako. Yun. Tapos, Pagpasok ng kasi may kinita dyan ng pakaliwa. yun. Pasok siya dun. Pasok siya dun. Pasok siya dun. Pasok siya. Ha? Di ba pagpasok sa sandok dyan sa may tali ko pa? Dalawa kasi kanto ng kaliwa dyan eh. May kanto ng puto. Basta, yung kanto na katabi ng bilihan ng gulay. Yun. Okay. Sige. Antayin ko dito, ha? Abangan mo na lang sir, para hindi naghanapin. Sige. Tapos tumawag na lang kamo sa akin. Ite-text ko yung yung smart ko. O kaya ilista mo. Ilista mo yung smart ko. Sige. Sige. 09 09 61 09 61 61 924 924 96. 86. 0961 924 9686. Yun. Smart yan, smart. Sige. Antayin ko na lang. Sige, antayin ko na lang dun sa may bandang palengke. Tapos tumawag na lang, ha? Hindi ko lang alam sir kung mayroon sumapre. Text, kahit text man lang. May kita naman niya yung ADB ng motor. Sige, bye-bye. Abangan ko na lang. Okay. Okay. So yun, order na tayo ng So itong pinamimili ko guys ng gamit nila Ate Maricel ay po ito, no? Sarili kong pera. No, sa bagay, ito yung allowance na pinadala sa akin ni Mami Rafael. So binibili ko ngayon. So yan yung gas naman. Yan. Ate, kumusta na yung nyo rito? Dito ka. Kumusta na yung tulog mo? Okay naman. Kasi medyo mainit lang. Kulang kayo sa electric pan, no? Pero bibilang kita ng electric pan, ha? Pagawa ko yung electric pan doon para dalhin dito. Para hindi kayo, buti hindi ka naglalabas. Yan. Wala kami kaibigan. Ayan ang goods yan. Sino? Si Bakula. Dito kami gumagano ng sile. Mga sile. Sile, yung ganito. Nagrepack kayo. Oo. Baka iba yung nire-repack nyo, ha? Diba, tol? Ay, dito ka, Ate Maricel, paano na lang. Baka mamaya, iba yun, ha? Hindi yung Ikaw, sile ha? nga, promise, sile. Pero ang daming natuwa dun sa video mo ngayon. Ang daming natuwa. Yung nangako nga siya magbabago na siya. So ngayon, ayan, tawag dito. Okay naman, ikaw, tol. Okay na kayo dito. Kaysa nasa ilalim kayo ng tulay. Mas gusto mo. Ha? Wala ko yun. Oo nga. Kaysa ba't pag bumalik nanay mo sa ilalim ng tulay, hindi mo nasasamahan? Siyempre, sasamahan mo pa rin yan. Nanay mo yan eh. Ayaw mo? Oo, di ba? Yan si Ate Maricel, Okay. Hindi ka na lonely. Okay dito. Huwag ka naman masyadong maggala-gala dyan. Hindi. Ikaw na malabas. At maraming tukso dyan sa labas. Ikaw na malabas. Oo.
Basta pag alam mong matutokso ka, kumanta ka ng "O tukso." Ang nga sa kanya agabi. Nagtanong Ba't wala kayong sabon? Bumili ka sabon. May pera naman nata si Sabrina sa'yo. Maubos na. Oh, malangan dito. malapag yung pagkain dito. Ay, ewan ko kung kailan niya dadaling yung bigas. Baka mamayang hapon. O kaya, sana pala, dinaanan ko na kanina eh. Doon ako galing. Ihabol ko na lang mamaya dito. O, bumili ka ng sabon doon, shampoo. Yes, yeah. Shampoo, ano. Ikaw na, tol. Shampoo. Bumili ka ng shampoo doon, toothbrush. Wala nga akong pera, yan na lang pera ko yun. Yan, shampoo, sabon, Colgate, tas toothbrush. Tig-isa kayo ni Ate Maricel. Hingaw sa iyo. Mamaya na. Tsaka doon ka dapat sa baba nag-iossi sa hagdan. Dito ka, Teo. Yan, sa Ate Maricel. Init na init, yan. Ang gwapo nitong kapatid mo, tinitignan ko eh. Ha? Ang gwapo. Ang gwapo ng kapatid ko, ali rito. Gwapo. Saan dyan? Dalawa yan. Ito. Etong naka-green. Oh, siyempre, saan pa mo magmamana yan eh, di sa akin. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. O, di ba? Sabi ko kamukha. Charles, halika rito, Charles. So, ang daming naano dun sa ano mo, sa video mo. Aray! Ano nang babatok, guys? ang daming na-touch dun sa video mo. Sana nga daw, magtuloy-tuloy na yung ano mo, yung sinabi mo. Sana daw, tutuhanin mo na. Oo, para ano naman daw. Kasi siyempre, katulad niyan, yung tulong namin, ayaw nga tutusin, ayaw ka na nila patulungan. Sabi nila, wag mo nang tulungan yun si Ate Maricel, sa iba na lang. So hindi pa rin kami sumuko kasi sabi namin, may bigyan ka pa namin ng last chance na to. Last chance. So anong ano pala dito? Anong plano mo dito kung ano sakali? Na. Anong gusto mong gawin? Yun, gusto ko magtindahan. Tindahan. Oo. Yun lang, gusto ko lang magtindahan. Anong pwede kayong tindahan, no? Pwede naman din sa may labas yung yung merienda lang. Merienda, mga fishball, kikiam, no? Kasi Kwek-kwek. bananak yung gano'n. Banana Q. Kung sa Banana Q ang ititinda mo, meron tayong meron tayong makukuha ng mga saging na mura. Kasi yung ate ng girlfriend ko nagtitinda ng mga saging yun, mga gulay. So makakamura tayo dun. So yung gusto mo? Maruya. Maruya, marunong ka nun? Pag may pera nga ako, punta ako dito, paluto ako sa'yo. Tsaka kapag magtitinda ka ng ng pagkain, tanggalin mo yan. Yan, tanggalin mo yung mga yan. Hindi pa pwedeng mayroon ganyan. Ate, baka sabihin mo, sobra na kaming sa'yo Tawag dito, baka sabihin mo, sobra na yung panghihimasok sa buhay mo. Hangamin lang. Siyempre, kung titinda ka ng pagkain, tapos may ganyan ka, tad-tad pa O anong tiisipin ng mga bibili sa'yo? Kaya, 'di ba? Kaya kunin mo maglako-lako para Lako. maglako ka dun sa hanggang sa amin. Para malibang ka. Lalo na. Alapit lang sa amin dito, kala mo? Nakamotor lang ako pero lapit lang, kaya lakad. Diyan lang ako sa unahan, Tsaka nakatimbre yan dito sa mga tao dito na kapag lumabas ka dito, sabihin agad sa akin. Kasi susundan talaga kita. Wala ka kung saan ka pupunta. Tsaka baka mamaya, kung meron ka mang ginagawang masama, hindi ko naman sinasabing meron baka lang. Siyempre may mga kamag-anak din ako ng mga pulis. Siyempre ayoko din na sila na mismo yung makaano sa'yo. Kaya ang gawin mo, tuloy-tuloy mo na yung pagbabago mo. Nandito naman kami ni Tol Sardinas para sa'yo, Huwag kang mawala ng pag-asa. Uy, di ba yung asawa niya ngayon Nino? Kuya Harry. Ba't update ka? Paano mo na-update yun? Nagkuhan pa sa lubong. Pasalubong? Oo, pa sa lubong. Paano kayo nagkaka-chat ba kayo? Hindi, nakakapag-usap kami ni Mami Charma. Kailan? Kahapon. Kahapon pa pala. Kala ko pa naman ngayon. Kahapon pa pala. So, saan na yun? So, labas tayo. Baka nandyan na yung Tignan mo nga kung may nagtitinda na ng gas doon. Sa labas. Oh, yan. Tigisa kayo? Na sipilyo. O yan may dyan, Tol. Ilagay mo na yan, Ipalagay mo kay mama mo, Tol. I-arrange mo dun sa tauban ng sabon. Meron dyan. Bumili ako dyan. Nasaan na? Hindi dyan. Meron yan. Bumili ako. Nasaan na yun? Yung pula.
Ah, may kortina. Saan galing tong kortina? Ay, kiki mo balas ako. Ha? Mali ang binili mo sabon, anak. Wala sabon panlaba. O, tsaka na yun. Dadalang ko na lang kayo dito. Ay, may nakalimutan pala ako. Yung ulam nyo, nakalimutan ko. Wait lang, i-chat ko yung pinsan ko. Ayun na, yan na yung gas. Yun o, bago. Huwag kayong bibili sa iba kasi sa akin nahanapin yan. Pandarin mo nga, tol. Tingnan natin. Kung ayos. Tandaan lang. Hindi, dapat sa taas. Tandaan lang, ha. Yun. Yun, okay. Patay mo na. Higpitan mo, tol. Okay, okay. So, si Mark daw pala, dito daw natulog. Ito, yung pintuan nila na to para daw sure na hindi makatakas. Grabe, ha. Bantay sarado ka, no? Eh, sabi ko nga kagabi, parang nasisilihan ng sarili ko kagabi. Sinarado ko pinto, Mark. Sarado ko pinto. Sinarado ko pintuan, eh. Sinarado Kaya may mo? kwarto ko. Parang pag board ako, sarado ko yung pintuan. Sinarado ko yung pintuan, eh. Ano niya, padlock, di ayos. Hindi Okay, yan. ayos to padlock ko. Ayan, may padlock na yan. Tapos, ang sunod naman, lagayin nyo ng damit. Unti-unti lang, ha? Wala rin kasi ang pera ngayon, Kaya sinabi ko, di ba? Hindi naman at ayos ka Oh, agad. bago ang lahat magmerienda tayo. Bumili ka ng ano doon. Saan yung pera? Ay, nga pala. Tingnan nyo guys yung laman ng wallet ko. Oh, susi, lighter. Wait lang. Tingnan nyo ha. Sobrang dami kong pera guys. Silip. Oh, di ba? Sobrang dami kong laman. Alam nyo ako, pamangkin ako ni Einstein eh. Oh. Hindi tayo ba? Kukulangin pala to. Naku po, kinapos tayo Gusto mo ba dito yung ano, guys. yung saging na nilaga? Hindi, yung ano na lang. Ano, ginataan. Mag soft drinks na lang tayo. Soft drinks. Magkano soft drinks? Bilangin mo nga te. Kano lahat yan? Kakasya ba? Wala akong... And Naku, di ata ano, pinambayad ko sa gas. 20. 260 60 ang ano, yung ganun na gas oh. So, yan. Magkano ba RC? 28. 28? Kahit isang bote lang, ha? 35. 35 yan, no? Tapos tinapay na lang yung sukli. Ikaw na lang bibili? O baka di ka na bumalik, ha? Aba. Baka di ka na. Mark, halika rito. May sabihin pala ako sa'yo. Dito ka. Hindi ka kita dyan, eh. Dito ka. Bali, ano na lang. Dito ka. Lapit mo masyado, eh. Masyado kang nagpapapogi. Tawag dito. Dito ang tutulog. Para sure ball. Eh, paano yung hangin? Electric fan. Abot yan. Ha? Abot. Abot yan dito? Yung yan din. Okay yung ginawa mong yun. Goods yun. Kapag halimbawa na medyo naiinis ka sa nanay mo, pagsabihan mo lang ha, huwag kang lalaban ha. Kaya mo lang, nanay mo pa rin yan. Tawag. Oo. Ano yung ginagawa mo? Naka-helmet kang init-init. Bitaw mo nga yan. Mukha ka sidong pandak. So, kagabi, ano inulam nyo? Ha? Anong kinain nyo kagabi? Yung ano? Yan. Gab. Yan? Ana? Gabi? Bumili lang kayong kanin, luto. Ikaw, kilala mo si Naghanap-hanap ka dyan. Meron din sa ano man ah. Diyan sa Milas. Magkano, ano dyan, ha? Ha? 250 Milas plus. 150? Oh. Mahal talaga mga bilihin ngayon. Nakalimutan ko yung ulam, so chinat ko yung mga pinsa ko. Sabi ko dalhin dito para may ulam kayo. Antayin lang natin. So yun, bumalik muna ako dito sa bahay para kuha sila ng ulam. Tapos bilhin na rin tayo ng bigas. Nakuha na, bumili na rin akong bigas, 5 kilo, tsaka yung ulam. Eto lo. Yan o, bigas. Shoutout pala kay Erong Motovlog, yung pinsan ko. Hindi pa yan nagsasama sa amin ngayon, busy pa, tsaka kay Tol Kenneth. Iba ba erong? Iba ba Erong? Yan di tayo. Pasaing na kayo para makakakain na kayo ng ano, hapunan. Saing na kayo para makakain na kayo ng hapunan. Ito, mga pinsan ko ah. Ayan, dating ano, kumanta ng sayang na sayang talaga. Yan oh. Magsasaing na si Ate Maricel. So 5 kilo na yung binili ko. Yan, para ano, matagal-tagal nyo nang maubos yan. Dadalawa lang naman kayo.
Huwag lang kayo magtawag ng kapitbahay, ha? Ubus agad yan. Matik. Oo, wag tinawag mo mga kapitbahay, Ate Maricel. Sarap niya natin, ma. Tingnan mo kung ano yung niluto ko para sa Ay, ikaw nagluto? Uy po, sarap. Paborito ko. Ano yung laga? Yan, nilaga yan. Nilagang paa ni Boy Sardinas. Ay, mali pala yung binili kong... Ay, ito pala yung pangkanin. Pangkanin. yan eh. Hindi kasya sa inyo? Oo, pang-akin lang yan. Sabi. Grabe. Eh, nakakaluto kaya yan. Oo. Manipis yan, baka mahilaw. Tol, marunong ka magtanggal nun? Hindi ko marunong tanggal nito. Yan. Soon. Ano, Tol, kailan plano mo mag-vlog? Bukas. Yan. Bukas? Hindi pa. Pero may channel na yan, Erong Motovlog. Kilala ni sponsor. Ha? Kilala ni sponsor ng camera. Yan, mga pinsan ko po yan. So, mas gwapo lang sa akin yung mga yan. Hoy, hoy. Kaya nagpapa sa'yo nung pinanood ko yung, yung video mo. Sabi ko, hayop. Nakaiba kang yung Arabia. Di ba ang mga Arabia? Arabia? Sabi sa ganito ako, tapos meron ko pa sagot na gano'n ako. Oo, sabi ko. Saan mo napanood? Doon sa taas, sa Leboy. No. Ay, ang ganda pa ng background ng sounds mo, talagang mga Siyempre. Tapos Pag gwapo yung vlogger, kailangan maganda yung ano. background ng sounds, ano? Oo. Pakde, hindi ako marunong mag-ganon ito. Okay, ano? Mark, sindihan mo muna to. Sindihan mo muna tong ano ni Ate Maricel. Mamaya na pala, wala pa palang bigas eh. Oo. Ang dami tubig ba? Tol, single yan. Ito. Meron. Kasan lighter mo? Ate Maricel, baka may nagugustuhan ka sa mga pinsan ko. Gwapings yan. Di ba single ka naman? Single. Singles. Kaya si Mark yung anak niya. Ano, alam ilang taon na yan? 14? Oh, 14 years Dito na old. sila. Dito na sila yun. Dalawa kami magbabayad nito ni Sardinas Bonbon. Oh, Gano'n kami na. 3.5. Pwede na. Clarence, mainit Clarence. O nga pala, bumbilya pa pala. Hindi, hayaan mo, pagbalik ko na lang. Oo, hayaan mo na. Pagbalik ko na lang yung bumbilya na yan. Yun. Pahangin ka muna. Okay, yun, okay. Goods. Malakas naman yung tubig, te. Wala Sorry. Ito, buksan mo yan. Wala nga tubig. Baka nakapatay. Wala. Naku po, paano yan? Eh, dyan kayo kumuha, oh. Ito. Oh, dyan na lang muna. Yan din yung pangsabaw nyo. Saing muna, saing. Saing muna si Ate Maricel. Maricel Santiago. Suarez naman. Suarez ba? Pakde, Maricel. buksan mo! Nasaan na si Asi Taulabat eh? Wala na sa katawan mo. Sino sa? Si Asi Taulaba. Sino yun? Kung sinabi mo nung nakaraan yun ah. Oo, sabi mo, hindi ako si Maricel, ako si Asi. Asi. Ah! Oh, sabi mo ako si Asi Sabi mo Suarez. sa akin, anong boat code mo? Ay, boat code. Code mo doon sa Code name. Si Ani Suarez. Si Suarez. Pangalan mo totoo yun? Pera nga po like. Pangalan mo totoo yun, te? Hindi, Marisol ako. Baka ano? Lakas! Lakas! Sabi ko na nga ba? Ang lakas, te. Hinaan mo lang. Ikaw na nga, Rong. Saktuhan lang. Naku, hindi pala mo. Yan, okay na. Yun. Muntik. Patingnan mo ka mo, te. Baka wala na. Baka nasunog eh. Yung takpan nyo, baka may pusa na. Nasaan yung ulam? Ay, si Baba. Takpan nyo, baka Ba't nandito yung sabon? So yan, nakukompleto na unti-unti yung gamit nila. Hindi kayo mahilaw sinaing dyan. Inom nga muna tayong tubig. Kain natin, So, kain na kayo dyan. At ako uwi na rin. Thank you, Kuya Jay. Oo. Huwag niyo ibenta yung bigas, ha? Oo. Ha? Oo, andito ka na. Huwag mo iwan mama mo, ha? Laro-laro na lang. May mga kalaro ka dyan? Sino yung bagong tropa niyong bakla? Sabi mo. Si Carla. Carla. Anong pangalan? Carla. Mabait naman. May trabaho siya, sabi ko, pasok din niya akong trabaho. Diyan sa may, talipapa. Sige. May trabaho niya, sabi ko, pasok mo rin ako, tindera. Sabi niya, pag Pagpapasok ka, dapat baka mamaya pag may trabaho ka, balik ka na naman. Sabi ni Carla,
Meron daw siyang amo na nagpapalaba. Hmm. Kasabihin daw niya. Sabi yun, tama. Oo. Tsaka tatanggalin mo muna kasi yan natin Maricel. Unti-untiin mo na nga ulit yan, tol. Maglalaba ka, ganyan eh. Talaga yan. Tsaka hindi ka nila tatanggapin ng ganyan. Marami kang ganyan. Dapat ano yan. Dapat matanggal yan. No, so yun. Hanggang dito na lang. Uwi na ako. So yung mga kabiyaya, mga kuwela. Yan. At kahit pa paano nabisita natin sila dito. So sana tuloy-tuloy na nga yung pagbabago ni Ate Maricel at hindi na maggala-gala. Sana hindi na mangyari ulit yung mga nakita namin nung nakaraan. So yun, ingat po kayo mga kabiyaya and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel. At ayan, Ate Maricel, bye-bye ka na. Bye-bye Ayan. po. Bye-bye.